Umabot sa 100 illegal mufflers ang nakumpiska sa Lingayen matapos ang isinagawang operasyon kontra noise pollution para sa kaligtasan ng publiko. Ayon sa pulisya, ang operasyon ay alinsunod sa Municipal Ordinance No. 12-2018 na nagbabawal sa paggamit ng modified o illegal na muffler sa lungsod na layuning protektahan ang publiko mula sa polusyon sa ingay at tiyakin na ligtas ang lahat sa kalsada. Dagdag dito, ang nasabing hakbang ay paalala sa lahat ng motorista na sumunod sa batas trapiko at tiyakin na maayos ang kagamitan ng kanilang sasakyan. Sa ngayon, patuloy rin ang kapulisan sa kampanya laban sa paggamit ng illegal mufflers at paghuli ng mga lumalabag sa batas. IFM News. IFM News. IFM News.